Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Tony Velasquez. At ako po si Johnson Manabat. At narito na po mga detalye ng ating Headline Pilipinas. Mga kapamilya, patay na ang apat na sakay ng Cessna 340 plane na bumagsak sa dalisdis ng Bulkang Mayon. Sinabi sa teleradyo ni Kamalig Albay Mayor Carlos Irwin Baldo na matapos ang halos isang linggong paghahanap, napuntahan na ng rescue team ang crash site at nakitang wala ng buhay sa eroplano ang piloto, co-pilot at dalawang Australian na consultants ng Energy Development Corporation. Kinumpirma na rin ng EDC ang pagkamatay ng apat katao at nagpaabot ng pakikiramay sa mga naulila. Sabay pa sa salamat sa lahat ng volunteers at rescue team. Tiniyak ng EDC ang pag-ako sa lahat ng gagastusin. Inakyat na sa retrieval ang operasyon mula sa search and rescue at ngayong hapon ay target na mahugot at maibaba ng bulkan ang apat na labi. Iniimbestigahan pa rin ang sanhi ng pagbagsak at kung paano napadpad ang eroplano sa bulkan na itinuturing ng no-fly zone. Nandun po yung apat na pasahero natin. Challenge pa po natin ngayon kung paano natin ibababa yung mga pasahero ng eroplano bumagsak po doon sa bulkan Mayon. We hope to bring down the bodies within the day today. Probably we'll be airlifting them. We'll bring them to Legazpi. Uh-huh. There's already an identified hospital and then later on funeral homes. Eventually we will bring them to Manila. For the families of our Australian advisors, we're closely in touch with them. We're coordinating with the Australian Embassy for the repatriation requirements. At alamin natin ang latest sa retrieval operations para sa labi ng apat katao na namatay sa pagbagsak ng Cessna 340 plane sa dalisdis ng Bulkang Mayon. Yan ang Headline Pilipinas ni Irene Perol. Irene? Tony, pipilitin naman ang maibaba ang mga labi ngayong araw pero wala itong kasiguruhan dahil sa hirap ng terrain sa palibot ng Bulkang Mayon. Sa press conference ngayong umaga, sinabi ni Cedric Daep ng Albay Provincial Disaster Risk and Reduction Management Office na malamig ang klima sa taas kung saan bumagsak ang eroplano at umaasa silang wala pa sa advanced stage ng decomposition ang labi ng apat na pasahero. Nagdadalamhati naman ang pamunuan ng Energy Development Corporation sa pagpanaw ng kanilang apat na kasama. Ayon kay Eduardo Jimenez, EDC Backman Corporate Relations Head, hindi madali para sa kanila ang nangyari pero ipinapanalangin nila, lalo na sa mga kapamilya ng nasawi na malampasan, ang krisis na ito. Patuloy umano sila nakikipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga nasawi kung ano na ang susunod na hakbang oras na maibaba na ang mga labi galing sa bundok. Yan ang Headline Pilipinas, Irene Perol, ABS-CBN News. Maraming salamat, Irene.